Lola Marites, ang bigat po sa dibdib. Hindi ko po akalain ganito magiging katapusan ni Rebecca. Clarissa, iha, hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap. Napakabait na po ni Rebecca. Napakagalang pa. Sinong hayop ang gagawa sa kanya ng ganito? Nakita po ba ninyo kung sino huling kasama niya bago siya nawala? Wala eh. Basta isang gabi, umalis siya nang hindi nagsasabi kung saan pupunta. Kinabukasan, ayun na lang ang balita. Nakita na lang siya sa gubat. Duguan, wakwak ang tiyan. Ay, Diyos ko. May napansin po ba kayo kay Rebecca nitong mga nakaraang linggo? Kahit maliit lang na pagbabago? Marami akong napansin. Madalas na siyang lumalabas sa gabi. Hindi tulad ng dati. Noon, maaga siyang natutulog. Pero nitong mga huli, palaging palihim na umaalis. Hindi po ba kayo nagtatanong kung saan siya pumupunta? Tinatanong ko siyempre. Ang sagot lang niya sa akin, may aasikasuhin lang po ako, Lola. Pero hindi siya tumitingin sa mata ko kapag sinasabi niya yun. Sa tingin niyo po, nagsisinungaling siya? Hindi ko alam. Pero ramdam ko, may itinatago si Rebecca. Minsan, nahuhuli ko siyang may kausap sa telepono. Pero agad niyang binababa kapag makikita niya akong papalapit. Baka po may nobyo siya. Yan din ang hinala ko. Kasi sa tuwing tinatanong ko kung sino yung kausap niya, umingiti lang siya. Sabi niya, kaibigan lang po. Pero sa totoo lang, ibang ngiting yun. Para bang may halong kilig. Kung may nobyo po siya, baka ang lalaki yung may alam kung anong tunay na nangyari. Pwede. O baka siya ang dahilan. Lola, may narinig po ba kayong kakaibang ingay? O may estranghero nakita sa paligid bago nangyari yon? Wala akong nakita. Pero may ilang gabi na parang may anino sa labas ng bahay. Akala ko'y pusa lang. Pero parang may taong nagmamasid. Hindi ko lang pinansin. Lola, importante po yan. Baka may nagmamanman na talaga sa kanya. Hindi ko akalaing totoo palang kutob ko. Akala ko masyado lang ako nag-iisip. Kailangan po nating malaman ang totoo. Hindi pwedeng manatiling misteryo ang lahat. May dapat managot sa nangyari kay Rebecca. Kung sino man ang may gawa nito, hindi siya tao. Demonyo siya. Wala siyang konsensya. Wala siyang puso. Paano niya magagawa ang lahat ng ito sa apo kong si Rebecca? Ano bang ginawa ng apo ko at dapat niyang maranasan ng ganitong klase ng kamatayan? Napakasakit, Clarissa. Habang nandito ako sa San Roque, hindi ako titigil hanggat hindi nahahanap ang may gawa nito sa kaibigan ko, Lola. Hindi siya dapat mamatay ng gano'n na lang, nang walang hustisya. Maraming salamat, Clarissa. Magandang araw po sa inyo. Isa ako sa mga masusugid ninyong tagapakinig. Itago niyo na lamang ako sa pangalang Clarissa. Nangyari ang kababalaghang ito noong dekada 90. Ako po ay 38 gulang na noon, ngunit wala pa ring anak at asawa. Isa akong investigative journalist sa Maynila. Ngunit isang araw, kinailangan kong umuwi sa probinsya namin sa Santa Teresita dahil sa misteryosong pagkamatay ng aking best friend na si Rebecca. Akala ko ay yun na ang katapusan ng lahat. Pero simula pa lang pala ito ng mas malalim na problema. Clarissa, hanggang kailan ka rito sa Santa Teresita? Babalik ka na ba sa Maynila sa linggo? Hindi pa po, Ma. May kailangan pa akong alamin. Hindi ako aalis agad hindi ko nalalaman kung sino pumatay kay Rebecca. Anak naman, ipaubaya mo rin sa mga pulis. Trabaho nila yan eh.
Ma, hindi ko kayang iwan na lang ang kaso sa iba. Isa akong investigative journalist. Ilang skandalo na sa Maynilang nabunyag ko, mga politiko, mga korporasyon. Kaya pa ba ako titigil lalo pat best friend ko ang naging biktima ng kalunos-lunos na krimen? Alam ko. Pero ilang beses ka na rin muntik mapahamak dahil sa katigasan ng ulo mo. Naalala mo ba yung huling kaso mo? Hinabol ka pa ng sasakyan sa EDSA. Tita Clarissa, 38 ka na. Baka naman gusto mo munang mag-asawa bago ka magpatuloy sa pagresolba ng mga kaso. Alam niyo naman na mahal kong ginagawa ko, Irene. At isa pa, wala akong panahon sa mga ganyang bagay. Masaya ako kahit wala akong nobyo. Ikaw ba, Irene? Kumusta na kayo ni Domeng? Kailan kayo magpapakasal? Matagal na kaming wala ni Doming, tita. Ha? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Akala ko nung huli nating usap sa telepono, binanggit mo magpapakasal na kayo. Yun din ang akala ko bago ko nalaman na may ibang nobya palang hayop na yun. Hay, yan ang sinasabi ko sa'yo, Irene. Maging maingat ka sa pagpili ng lalaki. Panglimang nobyo mo na yan si Domeng. Tigilan mo na nga yung kakasermon mo kay Irene, Clarissa. 28 pa lang yung pamangkin mo kaya makakahanap pa yan ng iba. Ikaw, kailan mo ba talaga balak mag-asawa? Mukhang hindi na ako makakakita ng apo sa'yo. Hindi ka ba nililigawan ng boss mong si Robert? Manaman, ako na naman nakita mo. Ayoko kay Robert. Hiwalay yung sasawa, balikerot mayapang. Ayoko ng ganun. Napakapihikan mo naman, tita. Nako, magiging matandang dalaga ka talaga. Mas mabuti nang maging matandang dalaga kaysa naman mapunta sa maling tao. Abay, para lang ako naghanap ng batong ipupukpok sa ulo ko. Ay, matanda ka na, Clarissa. Ikaw nang bahala sa buhay mo. Nga pala, Irene, nabalitaan ko na lagi kang pumupunta doon sa antique shop. Wow! Kailan ka pa nahilig sa mga antigo, Irene? Hindi naman yung mga antigo ang binabalik-balikan niya roon, Clarissa. Yung bantay. Si Mang Ramon? Ano ka ba naman, Irene? Parang lolo mo na yon. Hindi, tita. Matagal nang ibinenta ni Mang Ramon yung antique shop niya. Iba nang may-ari nun ngayon. Ha? Sino na pala? Si Lucas. Naku, tita, napakagwapo niya, tita. Matangkad, maputi, macho. Mukhang artista. Hawig niya si Matt Mendoza, yung sa Jezebel. Aba, mukhang ata masyado ka nabibighani sa Lucas na yan, Irene. Si Doming nga na mukhang pusit na gawang mambabae, yan pa kaya mukhang mati ni Idol? Iba si Lucas, tita. Mabait siya at mukha namang hindi palikero. Mapuntahan nga yung Lucas na yan. May mga bagay din akong gustong itanong sa kanya. Tulad ng ano, Clarissa? Baka may alam din siya tungkol kay Rebecca. Malapit lang ang shop sa gubat, di ba? Aba, oo nga no. Madalas daw lumalakad-lakad si Lucas sa may parting yon. Baka naman nakita niya si Rebecca nung huling gabi. Mabuti pa puntahan ko siya mamaya. Sayang impormasyon kung meron man. Basta mag-iingat ka, anak. Huwag ka mag-alala, ma. Sanay na akong humarap sa panganib. Pero mas magiging maingat ako ngayon. At sana habang naghahanap ka ng mamamatay tao, baka hanap ka na rin ng mapapangasawa, tita. Para naman hindi kita maunahang ikasal. Kapag nakita ko ng lalaki mas matapang pa sa akin, baka isipin ko yan, Irene. Gusto kong makilala ang bagong bantay sa antique shop. Hindi lang dahil sa nais kong magtanong patungkol sa nangyari kay Rebecca, ngunit para mas kilalanin pa ito, alang-alang sa pamangkin kong si Irene. Si Irene ay ang nag-iisang anak ng Kuya Eddie ko. Nasa 2 taong gulang pa lang siya nang mamatay si Kuya at ang asawa nito dahil sa car accident. Kami na ni Mama ang nagsilbing mga magulang ni Irene. Kaya naman sa tuwing nabibigo siya sa pag-ibig, nasasaktan ako para sa kanya. Ayoko nang maulit pa ang sinapit niya kay Doming at sa iba pang naging nobyo niya. Tita Clarissa, ayun siya oh. Sabi ko sa iyo eh. Huwag ka masyadong palata ah. Gwapo niya, di ba? Gwapo nga siya. Pero huwag ka magpapadala sa itsura, Irene. Magandang tanghali po. May tutulong ba ako sa inyo? Hi Lucas, naaalala mo pa ba ako? Si Irene, yung madalas pumunta rito sa antique shop mo. Oo naman. Sa ganda mong yan. Hindi ka madaling makalimutan. May hinahanap ba kayo?
May mga bago akong dating na produkto. Baka magustuhan nyo. Gusto ka kasing kausapin itong tita ko. Si Tita Clarissa. Galing siyang Maynila at isa siyang journalist. Journalist? Mhm. Ang galing naman. Hindi ko akalain na meron tayong journalist dito sa Santa Teresita. Ako nga pala si Lucas, Miss Clarissa. Nice meeting you. Nice meeting you, Lucas. Ang sabi sa akin ni Irene, binili niyo raw tong antique shop kay Mang Ramon? Oo, Miss Clarissa. Gusto kasi namin ng pinsang ko na magnegosyo rito sa Santa Teresita. Buti na lang at natimingan rin namin na ibinebenta itong shop ni Mang Ramon. Hindi ba't parang ang bata mo pa para sa ganitong negosyo? Kung titingnan kita mukhang kaedad mo lang tong pamangking kong si Irene. 28 pa lang ako, Miss Clarissa, pero mahilig din talaga ako sa mga antikong gamit. Saan bala kayo galing, Lucas? Nagmula pa kami sa Iloilo, Miss Clarissa. Ang layo naman. At dito pa kayo napadpad sa Santa Teresita? Nga pala, Lucas, nabalitaan mo ba yung tungkol sa babaeng pinatay sa gubat? Yung teacher po ba? Oo, si Rebecca. Matalik ko siyang kaibigan. Minsan siyang nagawi rito sa antique shop kaya medyo namumukhaan ko siya. Nabalitaan kong nangyari sa kanya. Nakakalungkot na trahedya. Maraming nagsasabi na gawa raw yun ng mabangis na hayop sa gubat. Hindi ako naniniwala na may mabangis na hayop na kayang gumawa ng ganun, Lucas. Tingin ko naman ay posible, Miss Clarissa. May mga malalaking ahas na namamahay dyan sa gubat. Minsan nga, pumupunta pa rito sa shop. Kahit gano'n pa kalaki ang sawa, hindi gano'n ang paraan ng pagpatay nito. Wakwak lang siya ni Rebecca nang matagpuan siya. Nakasisigurado akong tao ang may gawa nun sa kanya. Pero sino namang tao ang makakagawa ng ganon kay Ma'am Rebecca? Mukha siyang mabait at magiliw. Kung sino mang may gawa nun, sigurado akong sagad hanggang buto ang kasamaan niya. Nga pala, wala ka bang ingay na narinig nung gabi bago natagpuan ang bangkay ng kaibigan ko? Wala, Miss Clarissa Maaga akong nagsasara ng antique shop. Kadalasan naman pag sumapit ng alas 5, halos wala na rin pumupunta rito Kung may maalala kang kahit ano impormasyon patungkol sa nangyari kay Rebecca, pagbigay alam mo agad sa akin. Oo, Miss Clarissa. Nandito na rin kayo ng pamangkin mo. Baka gusto mong tingnan yung mga antigo na binibenta namin dito. Oo nga, tita. Malay mo, baka may gusto kang bilhin dyan. Sige. Interesado din naman ako sa mga lumang bagay. Tita, tingnan mo tong salamin, no? Maganda tong ilagay sa bahay natin. Teka, Irene, wala ka bang napapansin? Ba't parang walang refleksyon ni Lucas sa salamin? O nga, no? Baka naman dahil napakaluma na ng salamin na yan. Pero nandito naman ang refleksyon nating dalawa. Sa kanya lang wala. Siguro dahil sa malayo siya. Tumingin na lang tayo ng ibang mga antigo, tita. Sira na ata yan Sayang naman, ang ganda sana. Sige. Habang tumitingin kami ng mga antigo ni Irene, napansin ko ang pagtitig ni Lucas sa akin. Mukhang may pag-aalala sa kanyang mukha kaya naman lalo akong naghinala na may nalalaman siya sa pagkamatay ni Rebecca. Dahil doon naging madalas ang pagdaan ko sa antique shop para obserbahan siya. Isang hapon habang malakas ang ulan, sumilong ako sa labas ng shop ni Lucas. Miss Clarissa, pumasok ka rito sa loob. Baka mabasa ka dyan sa labas. Madilim pa ang langit. Tingin ko, matatagalan pa bago huminto ang ulan. Salamat, Lucas. Saan ka pala galing? Pagdadapit hapon na. Dumala ako sa palengke. May mga piniling rekado para sa sinigang na utusan lang ni Mama. Aba, bakit hindi na lang si Irene ang bumili? Natutulog pa kasi Kaya di ko na siya ginambala. Nga pala, ba't hindi ka pa nagsasara ng shop mo? Alas 5 na. Pinapatila ko lang ang ulan. Maya-maya, isasara ko na rin to, Miss Clarissa. Maaari ba ako magtanong? Clarissa na lang itawag mo sa akin, Lucas. Masyado namang formal kung may miss pa. Clarissa, may itatanong sana ako sa'yo. Ano ba yun? Hindi ka pa ba nagkakanobyo simula dati? Ba't naman bigla ka nag-iinteresado sa buhay pag-ibig ko, Lucas?
Gusto ko lang malaman. Sa tuwing nakikita kitang dumadaan dito sa shop, parati ka lang mag-isa. O kaya si Irene lang ang kasama mo. Ang totoo niyan, hindi pa ako nagkakanobyo kahit kailan. Bakit naman? Maganda ka, matalino, at mukhang mabuting tao. Kahit sinong lalaki, mabibighani sa'yo. Merong mga nanligaw at nanliligaw, pero wala na sa isip ko magpamilya. Mas gusto kong igugol ang panahon ko sa trabaho. Nandiyan naman si Irene at si Mama, sapat na sila sa akin. Hindi ba't mag-isa ka lang sa Maynila? Hindi ka ba nalulungkot doon? May mga pagkakataong nalulungkot ako. Di naman yung maiiwasan eh. Pero may mga kaibigan naman ako na kahit papano nakakausap ko. Nga pala, sana mga magulang mo, Lucas? Nasa Iloilo ba sila? Wala. Wala na ako mga magulang, Clarissa. Tanging ang pinsan ko na lang ang kasama ko sa buhay. Buti na lang. Nandiyan ang pinsan mo. Nasaan pala siya? Ba't hindi ko siya nakakita rito sa antique shop mo? Abala siya sa ibang mga bagay, Clarissa. Gusto mo bang ipagtimpla kita ng kape? Medyo nabasa ka ng ulan. Huwag ka na mag-abala, Lucas. Nakisilong na nga ako rito tapos pakakapihin mo pa ako? Huwag mo na akong tanggihan. Minsan ko lang ginagawa to. Sige, kung yan ang gusto mo. Unti-unting nawala ang pagdududa ko nang makausap ko si Lucas. Tulad ng sinabi ni Irene, tila nga mabuti siyang tao. Ngunit may isang bagay akong napansin sa kanya. Sa tuwing tatalikod ako, parang inaamoy niya ang ulo ko. Binaliwala ko lamang yun, ngunit mas nadagdagan pa ang mga kababalaghan. Isang gabi habang natutulog ako, nakarinig ako ng tila pagkaskas sa bintana. May anino akong nakita kaya naman biglang nawala ang antok ko. Sino yan? Tatawag ako ng tanod. Clarissa? Sino bang kausap mo, Iha? Lumabas ako ng kwarto ko para uminom ng tubig tapos narinig ko ang sigaw mo. Ma, may tao sa labas. May nakita ko anino. Tao? Baka naman anino lang ng punong nakita mo. Isinara ko ng mabuti ang gate natin bago ako natulog. Pagpahinga ka na. Ma, may nakaipit sa bintana ko. Teka lang, kukunin ko. Oh, ano ba yan, Iha? Puting rosas, Ma. Pero, ba't parang may dugo? Sino namang maglalagay dyan ng puting rosas? At bakit may dugo pa? Hindi ko rin alam, Ma. Nakakatakot naman to. Baka yung anino kanina. Baka siya naglagay nito sa bintana ko. Baka naman sumabit siya sa gate kaya may dugo yung rosas. Hindi ba nakakatakot yun, Mama? Umakyat pa siya ng gate para lang mailagay ito sa bintana ko? Aba, mukhang may nabighani sa'yo rito sa Santa Teresita, anak. May pag-asa pa atang magkaapo ako sa'yo. Si Mama talaga. Ganito na nga sitwasyon, nagbibiro pa. Matutulog na po ako, Ma. O sige, Iha. Bukas na natin alamin kung sino yung secret admirer mo. Halos hindi ako nakatulog kakaisip kung sino ang naglagay ng rosas na may dugo sa bintana. Ngunit kay Mama tila isa lang itong pangkaraniwan na bagay. Kinaumagahan napansin ko agad ang mga makahulugang ngiti nila ni Irene. Tita ha, meron ka palang secret admirer. Ma, ano na namang kunento mo dito kay Irene? Siyempre, yung may naglagay ng puting rosa sa bintana mo. Para bang Romeo at Juliet, anak. Mama naman, paano kung magnanakaw pala yun? Ano namang nanakawin niya, tita? Ang puso mo? Naks naman. Ay, tumigil na nga kayo sa katutuya sa akin. Hindi nakakilig yun, no? Nakakapraning. Baka naninibago ka lang, tita. Ang sweet kaya. Ako kahit kang pupot, hindi mo lang nakatanggap kay Doming. Ay, naku, mag-alaga na nga kayo ng aso, Ma. Para naman hindi naakyat yung gate natin. Dalawa lang pati kayo ni Irene dito sa bahay. Ano ka ba, anak? Dito na ako lumaki at nagkaasawa sa San Roque. Ni minsan, hindi pa naman tayo nanakawan. Mas mabuti na nag-iingat, Ma. Oo nga pala, dadaan ako ngayon kina Lola Marites.
Alamin ko lang kung ano na yung balita sa pag-iimbestiga ng mga pulis tungkol sa kaso ni Rebecca. O sige anak, huwag kang magpapagabi ha? Salamat, Ma. Maaga pa akong pumunta sa bahay nila Lola Marites. Naabutan ko siya na nagkakape sa balkonahe. Namumugto ang mga mata niya kaya batid ko na may masamang balita patungkol sa kaso ni Rebecca. Oh, Lola Marites. Bakit umiiyak ka? May problema ba? Sarado na ang kaso sa pagpatay kay Rebecca. Sabi ng mga pulis, gawa lang raw ito ng mabangis na hayop. Wala rin silang nakitang ebidensya na magtuturo sa suspect. Wala ring witness. Paano mabangis na hayop? Sa sitwasyon ng katawan ni Rebecca, may isip lang makakagawa sa kanya nun. Yung mga sugat sa katawan ni Rebecca, gawa raw yun ng matutulis na kuko. At yung kagat niya sa leeg, sakmal daw ng hayop. Walang nagpapatunay na tao ang may gawa, Clarissa. Baka naman may murder weapon pa sa pinangyarihan, Lola Marites. O kaya bakas ng dugo. Ang hirap humanap ng ebidensya, lalo pat patuloy ang pag-ulan. Kung may bakas nga ng dugo, baka nawala na rin yun. Huwag kang mag-alala, Lola Marites. Hindi ako susuko. Pupunta ako sa gubat at maghahanap ng ebidensya na magpapatunay na taong may gawa nun kay Rebecca at hindi mabangis na hayop. Mag-iingat ka, Clarissa. Si Rebecca ang pinakamatalik kong kaibigan. Dahil sa pagiging abala ko sa trabaho, naging madalang ang pag-uusap namin. Isa yon sa mga bagay na lubos kong pinagsisisihan. Kung binigyan ko lang sana siya ng sapat na oras, napaalalahanan ko siyang huwag magtitiwala kung kani-kanino. Natural lang pagiging mabait kay Rebecca. Hindi siya nagdadalawang isip na tumulong sa mga nangangailangan, kaya naman napakasakit ng sinapit niya. Nung nawala siya, sinumpa ko na makakamit ang hustisya para sa kanya. Kinahaponan, pumunta ako sa gubat upang mangalap ng ebidensya na magpapatunay na tao ang may gawa noon kay Rebecca at hindi mabangis na hayop. Clarissa? Anong ginagawa mo rito sa gubat? Ba't nandito ka, Lucas? May hinahanap akong halamang gamot para sa ubo ng pinsan ko. Ikaw? Apanganib pumunta rito mag-isa, Clarissa. Lalo pat sasapit na ang gabi. May hinahanap din ako, Lucas. Ano ba yun? At ang matulungan kita? Ebidensya. Kailangan kong mapatunayan sa mga pulis na hindi mabangis na hayop ang gumawa nung kay Rebecca kundi tao. Clarissa, baka tama naman sila. Hindi. Sabi sa akin ni Lola Marites na maaari may nobyo si Rebecca. Sigurado ako siya may gawa nun sa kaibigan ko. Wala kang mahahanap rito, Clarissa, kundi panganib. Mas makakabuti kung umuwi ka na. Tanggapin mo na lang ang nangyari sa kanya at mamuhay ng payapa. Hindi ganun kadali yun, Lucas. Hindi kaya ng konsensya ko na pabayaan na lang na walang hustisya ang pagkamatay ni Rebecca. Tutulungan kita, Clarissa. Pero sa ngayon, mas makakabuti kung uuwi ka na. Kung totoo nga na taong may gawa, maaaring nandito pa rin siya sa paligid. Teka, paano yung palad mo? Ba't may sugat yan? Sa pagbubuhat ito ng antigong salamin kanina. Lucas, naririnig mo ba? Parang kumakaluskos dun banda. Halika, punta natin. Clarissa, wag na. Baka kung ano pang hayop yan. Ang sabi ko sa'yo, di ba? Maraming mga ahas dito sa gubat. Umalis na tayo. Baka may mabangis na hayop doon o kaya tao. Kailangan natin tingnan, Lucas. Clarissa, ayoko mapahamak ka. Umalis na tayo. Ba't naman ako mapapahamak? Paano kung totoo ang sinasabi ng mga pulis na mabangis na hayop nga ang may gawa? Gusto mo bang mapahamak ka sa ginagawa mo? Ano na lang ang mararamdaman ng mama mo at ni Irene pag may nangyaring masama sa'yo? Naku, nangonsensya ka pa eh. Uuwi na ako. Alam kong masakit para sa'yo yung mga nangyari kay Ma'am Rebecca. Pero may mga bagay na kailangan nating tanggapin. Mas makakabuti kung umuwi ka na lang sa Maynila, Clarissa. Ipagpatuloy mo buhay mo ron. Hindi mo obligasyon
nalutasin ang kasong to. Dahil sa mga sinabi ni Lucas, may parte sa akin na gusto na lamang tanggapin ang nangyari. Kahit si Lola Marites ay tila sumuko na rin sa paghahanap ng katotohanan. Wala kaming witness, ni ebidensya, wala. May isa pang bagay na ikinababagabag ko. Gabi-gabi ay may nag-iiwan ng puting rosas sa bintana at palagi itong may bahid ng dugo. Oh, Clarissa, may hawak-hawak ka na naman puting rosas? Sino kaya yung masugid na manliligaw mo? Sana naman magpakilala na siya. Hindi kaya isa itong babala, Mama? Bakit naman magbibigay sa iyo ng babala ang taong yan? Kaya hindi ka nagkakanobyo eh. Masyado kang mapagduda. Nililigawan ka na pero sa tingin mo meron pa ring masamang intensyon sa iyo. Kung mabuti ang intensyon niya sa akin, bakit hindi na lang siya magpakilala, di ba? Masama talagang hinala ko dito. Darating din ang panahon na makikilala ko kung sino ang nag-iiwan ng puting rosa sa bintana. Tita Clarissa! Lola Edna! Oh, ba't humahangos ka, Irene? Para kang nakakita ng multo. Lola, may natagpo ang bangkay ng babae sa gitna ng gubat. Diyos ko! Tara, puntahan natin, Irene! Agad namang pinuntahan ni Irene ang lugar kung saan natagpuan ang bangkay ng babae. Parehas sila ng sinapit ni Rebecca. Wakwak rin ang tiyan nito at halos lumabas na ang lamang loob. Ang pinagkaiba lang, 16 pa lang ang biktima. Napakabata pa. Lumakas ang kutob ko na iisang tao lang ang pumatay kay Rebecca at sa dalagang natagpuan sa gubat. Hindi na ako nagdalawang isip pa. Nilapitan ko ang aming kapitan na si Cap Edgar. Cap, may lead na po ba ang pulis kung sino may gawa nito? May napansin po ba silang kakaiba sa paligid? Sa ngayon ay wala pa rin, Clarissa. Wala silang nakitang murder weapon sa mismong lugar. Ni isang bakas ng paa, wala rin. Wala rin palatandaan na pakikipagbuno. Ang sabi ng mga pulis, baka raw mabangis na hayop lang ang matake. Pero ewan ko. Mabangis na hayop? Parang ang hirap paniwalaan, Cap. Hindi ba't masyadong malinis ang mga sugat para sa atake ng hayop? Yun nga din ang iniisip ko. Sa totoo lang, hindi ako kumbinsido. Malakas ang kutob ko na tao ang may gawa nito. Kung hindi man tao, baka isang nilalang na nagtatago sa dilim. Nilalang? Ibig niyong sabihin, aswang? Oo, Clarissa. Alam kong hindi ka maniniwala sa mga gano'n, pero matagal ko nang nararamdaman na hindi pangkaraniwan ang mga nangyayari dito sa Santa Teresita. Walang normal na tao ang may kakayanang sumakmal ng leeg ng tao. Tapos ay bubuksan niya pa ang tiyan. Pero Cap, kung aswang nga may gawa nito, bakit kayo lang ito nangyayari? Matagal na tayo nakatira dito. Tahimik naman ang baryo natin noon. Ngayon lang may ganitong krimen. Ibig sabihin, baka hindi talaga taga rito may gawa nito. Tama ka yan. Maaaring tayo. At meron na rin akong pinaghihinalaan. Clarissa, napapansin mo ba yung bagong may-ari ng antique shop? Si Lucas? Oo. Madalas ko siya makita, Cap. Magiliw naman siya sa mga customers niya pero di nga lang mahilig magkwento. Iniisip mo ba na may kinalaman siya sa lahat ng to? Hindi ko siya direktang inaakusahan pero napakabigla ng pagdating niya rito. Sa isang araw ay nandun na siya sa antique shop. Ang sabi, bininaro niya ang shop kay Mang Ramon. Yun din po ang sabi niya sa akin. Akala ko gusto na magpahinga ni Mang Ramon kaya naman ibinenta niya ng antique shop. Pero may napansin akong pagbabago kay Mang Ramon. Halos hindi siya makausap. Nung ilang beses ko siyang nakita ay parang wala siya sa sarili. Hindi siya gaya ng dati na makwento. Naging tahimik siya at naging balisa.
At kung makatingin, parang may takot sa mga mata. Parang na-trauma? Hindi ko alam. Simula nang dumating si Lucas, nag-iba siya. Kaya nagdududa ako. Baka may alam si Mang Ramon na hindi pa niya nasabi. Nasaan na siya ngayon, Kap? Hindi pa ba siya lumalabas ng bahay? Nandun pa rin sa lumang bahay niya. Halos hindi pa nga umaapak sa labas ng bakuran. Sabi ng ilang kapitbahay, minsan daw ay bigla na lang siyang nagsisigaw sa gabi. Mas makabubuti sigurong puntahan ko siya. Baka sakaling makausap ko siya ng maayos. Malay natin, siya lang makapagbigay linaw kung ano talaga nangyari sa antique shop. Tama. Pero mag-iingat ka, Clarissa. Tandaan mo, mga babae ang binibiktima. Hindi natin alam kung sino o ano ang may gawa nito. Opo, Kapitan. Salamat po sa paalala. Magiging maingat po ako. Hindi ko na rin kayang manahimik lang habang may nangyayaring ganito sa paligid natin. Bago pa ako nakarating sa bahay ni Mang Ramon, napadaan ako sa antique shop. Nakita ko si Lucas na namumutla at nanghihina. Kahit nag-aalangan ako, pinuntahan ko pa rin siya. Kahina-hina naman ang pagdating ni Lucas sa Santa Teresita, pero ayokong pagbintangan siya basta-basta dahil sa isang rason. Alam kong mabuti siyang tao. Lucas? Namumutla ka at nanghihina. May sakit ka ba? Clarissa, nandito ka pala. Oo, dapat di ka na muna nagbukas ng shop ngayon. Mukhang kailangan mo ng pahinga. Nagugutom ako, Clarissa. Nagugutom? Hindi ka pa ba kumakain? Gusto mo ba ibili kita ng pagkain sa palengke? Hindi na. Umalis ka na, Clarissa. Ano bang nangyayari sa'yo? Titingnan ko lang kung may lagnat ka. Ilalagay ko lang kamay ko sa noo mo para malaman kung mainit ka. Clarissa, wag. Ano ka ba, Lucas? Para malaman natin kung may lagnat ka o wala. Di ka naman mainit. Baka may nakain ka lang. Clarissa, ang kamay mo. Malambot. Mabango. Lucas, anong ginagawa mo sa kamay ko? Ba't mo inaamoy? Ang bango ng isang berhen. Lucas, masyadong mahigpit na ang pagkahawak mo sa kamay ko. Nasasaktan na ako. Ang bango. Lucas! Clarissa. Pasensya na. Umalis ka na. Sige na. Dahil sa muntik ng kagatin ni Lucas ang kamay ko, agad akong kumilos. Hindi ko alam kung namamalikmata ba ako o dala lang ng kaba ko. Nakita ko na naging pula ang mga mata niya nang tangkain niyang kagatin ng kamay ko. Hindi ko naniniwala sa aswang, ngunit unti-unti akong nakukumbinsi na baka nga totoo sila at isa si Lucas sa kanila. Bago ako umuwi, tumungo ako sa bahay ni Mang Ramon. Nasa balkonahe siya, nakatulala. Magandang araw, Mang Ramon. Maaari ba kita makausap? Sino ka? Ako si Clarissa, anak ni Edna. Oo, natatandaan kita. Anong sadya mo sa akin? May gusto lang ako itanong tungkol sa antique shop niyo. Ayokong pag-usapan yan. Umalis ka na. Mang Ramon, may kailangan lang ako malaman patungkol kay Lucas. Bakit mo ibinenta ang antique shop mo sa kanya? Lucas? Sinong Lucas? Hindi ko kilala yon. Umalis ka na rito, bilis! Di ba't siyang pinagbentahan mo ng antique shop? Hindi ko ibinenta ang antique shop ko. Kinuha ito ng mga halimaw. Oo, halimaw. Halimaw nga. Mang Ramon, anong halimaw bang tinutukoy niyo? Kumakain sila ng tao. Paborito nila ang laman ng tao. Nakita ko sila nung gabing namatay si Rebecca. Anong ginawa nila, Mang Ramon? Anong ginawa nila kay Rebecca? Umalis ka na, bilis! Tumakbo ka na! Ikaw na ang susunod! Clarissa, ikaw na ang susunod nilang papatayin. Kaya umalis ka na! Alis na! Mang Ramon, buksan mo pinto! Anong nakita mo? Anong ginawa nila kay Rebecca? Halos isang oras kong hinintay si Mang Ramon
Ngunit wala akong sagot na nakuha mula sa kanya. Kitang-kita ko ang takot sa kanyang mukha. Pagka-uwi ko, hindi rin mawala sa isip ko si Lucas at ang tangkang pagkagat niya sa kamay ko. Hindi kaya totoo na mayroong aswang sa Santa Teresita at ito ay si Lucas? Inaumagahan, mayroon na naman kaming natanggap na isang masamang balita. Clarissa, wala na si Mang Ramon. Ha? Paano nangyari yun, Ma? Kausap ko pa siya kahapon na. Natagpuan siyang malamig na bangkay sa loob ng bahay niya. Gutay-gutay ang katawan. Oh, Diyos ko, ano bang nangyayari sa Santa Teresita? Sunod-sunod ng patayan. Nakasisiguro akong pumatay kay Mang Ramon. Yun din ang pumatay kay Rebecca. At sa dalaga natagpuan sa gubat. Sigurado may nalalaman si Mang Ramon kung sino suspect, kaya naman pinatahimik siya. Clarissa naman, itigil mo ng pag-iimbestiga sa pagkamatay ni Rebecca. Baka sa susunod, ikaw naman ang mapahamak. Mas gugustuhin ko bang bumalik ka na lang sa Maynila kaysa naman may mangyari pang masama sa'yo. May kutob na ako kung sino may gawa ng lahat na ito, Mama. Kailangan ko na lang ng matibay na ebidensya magtuturo sa kriminal. Makinig ka naman sa akin, anak. Wala nang kuya mo. Ikaw na lang at si Irene ang meron ako. Kung may mangyaring masama sa'yo, baka hindi ko kayanin. Ipinapangako ko sa'yo, Mama. Iingatan kong sarili ko. Siya nga pala, nasan si Irene? Tulog pa ba siya? Ang sabi niya sa akin, pupunta siya sa antique shop. May ibibigay yata kay Lucas. Sa antique shop? Ay, hindi maaari. Ma, pupunta ako si Irene. Saglit lang. Hindi man ako sigurado kung anong klaseng nilalang si Lucas, nakatitiyak ako na hindi ko dapat siya pagkatiwalaan. Dali-dali akong pumunta sa antique shop para sunduin si Irene, ngunit iba ang naabutan ko. May kausap si Lucas na lalaki. Katulad niya, mistiso rin ito at makisig. Mukhang magkaedad lang sila ni Lucas. Nilabuti kong pakinggan ang pag-uusap nilang dalawa. Sira ka talaga, Lucas! Mamamatay ka niyan sa ginagawa mo! Hindi mo katulad, Lance. Huwag ka nang magmalinis. Parehas lang tayo. Clarissa, kanina ka pa ba dyan? Hindi, Lucas. Bago lang ako napadaan dito. Hinahanap ko lang si Irene. Sabi kasi ni Mama, pumunta daw siya dito. Aalis na ako. Teka lang, Bakit? ako nga pala si Lance. Pinsan ni Lucas. Madalas ka kasi niyang naikikwento sa akin. Ganun ba? Ikaw pala ang pinsan ni Lucas. Ako nga. Madalang kita makita dito sa shop. Madalas kasi akong nasa labas. Naghahanap ng makakain. Makakain? Oo. Dumidiskarte ako sa labas para may makain kami ni Lucas. Nga pala, nabanggit sa akin ni Lucas na kaibigan ka raw ni Rebecca. Lance, Oo. Kilala mo si Rebecca? Sino bang hindi makakilala kay Rebecca? Isa siya sa mga pinakamabait na guro dito sa Santa Teresita. Nakakalungkot nga lang ang sinapit niya. Ganun na nga. Kung sino man ang gumawa nun sa kanya, dapat niyang pagbayaran lahat. Ang sabi ng mga pulis, gawa raw yun ng mabangis na hayop. Naniniwala ka ba, Clarissa? May hayop ba na kayang gawin yon? Hindi rin ako kumbinsido na hayop ang may gawa noon. Mag-iingat ka, Clarissa. Kung sino mang may gawa noon, mukhang wala siyang puso. Delikado sa tulad mong naglalakad na mag-isa. Clarissa, may kailangan ka pa ba? Dumaan lang si Irene dito kanina para bigyan ako ng gamot. Pero umalis rin siya kaagad. Kumusta na palang pakiramdam mo, Lucas? Kahit papaano ay maayos na. Mabuti kung ganon. Aalis na ako. Maiwan ko na kayong dalawa. Sana'y magkita pa tayo, Clarissa. Nung paalis na ako, may tila kakaiba sa tingin sa akin ni Lance. Matatalim ang kanyang tingin, hindi tulad ni Lucas. Akala ko yun na ang huling pagkakataon na magkikita kami. Pero doon ako nagkamali. Oh, Lance!
napadaan ka dito sa bahay namin. At may dala ka pang mga bulaklak. Hindi na sabi sa akin ni Irene na naliligaw ka pala sa kanya. Saglit lang ha, gigisingin ko siya. Para sa itong mga bulaklak, Clarissa. Gusto sana kitang ligawan. Ako? Nagpapatawa ka ba, Lance? Parang tiyahin mo na ako. Hindi mahalaga ang edad para sa akin, Clarissa. Noong una kitang nakita, hindi ka na nawala sa isip ko. Kahapon lang tayo nagkita, Lance, sa antique shop. Ano bang pinagsasabi mo? Nakita na kita dati pa, Clarissa. Saan naman? Sa gubat. Habang iniimbestigahan mo ang pagkamatay ng kaibigan mong si Rebecca. Teka, ikaw ba yung kumakalos ko sa halaman? Akala namin ni Lucas hayop lang. Bakit ka nagtago, Lance? Gusto ko lang obserbahan ka ng palihim, Clarissa. Gusto kong malaman kung anong ginagawa mo. Tulad mo, gusto ko ring malaman kung sinong pumatay kay Rebecca. Naging malapit rin siya sa akin. Ano bang relasyon meron ka sa kanya, Lance? Nobyo ka ba niya? Hindi. Pero aaminin ko. Nahulog ang loob ko sa kanya. Tulad mo, mabait din siya. Pero hindi ako ang tinitibok ng puso niya, Clarissa. Kilala mo ang nobyo niya? Sino? Si Lucas. Ang pinsan ko. Siya ang nobyo ni Rebecca bago ito namatay. Pero ba't kailangang ilihim to ni Lucas sa akin? Akala ko wala siyang alam patungkol kay Rebecca. Siguro'y nahihiya siya, Clarissa. Malaki ang agwat ng kanilang edad. Kaya kailangan nilang ilihim ang relasyon na meron sila. Lalo pa at guro si Rebecca. Mayroon siyang imahe na pinoprotektahan. Kailangan ko makausap si Lucas patungkol dito. Hindi niya rin yun naaminin, Clarissa. Kung ano man ang nangyari sa kanila ni Rebecca, nakakasiguro ako na mas gugustuhin niyang ibao na lang yun sa limot. May kinalaman ba si Lucas sa pagkamatay ng kaibigan ko? Sa tingin mo ba, kayang gumawa ni Lucas ng ganong klaseng krimen? Hindi ko alam. Hindi ko na alam kung sino pang dapat pagkatiwalaan. Aba, may pa-flowers. Irene, gising ka na pala. Para sa akin ba yan, Lance? Magkakilala kayong dalawa? Oo naman, tita. Pinsan siya ni Lucas. Ex siya ng mga kaibigan ko, si Jenny, Carol at si Maris. Ex ka pala ng lahat, Lance? Masipag lang maghanap ng tamang tao. Pati ba ako, Lance? Gusto mong ligawan? Nako ha? Para kay Clarissa yung mga bulaklak, Irene. OMG, tita! Si tita talaga nililigawan mo? Ano ba, Irene, ang boses mo? Baka marinig ni Mama. Ano ka ba naman, tita? 38 ka na. Sigurado matutuwa si Lola kapag nalaman niyang may nanliligaw sa'yo. Yun na nga baka kulitin pa ako. Aalis na ako, Clarissa. Huwag mo sanang isipin na pinagtitripan lang kita. Seryoso ako sa'yo. Gusto kong maging nobya ka. Hindi ako nagpapaligaw, Lance. Lalo na sa mas bata sa akin. Hindi ako susuko. Balang araw, magiging akin ka rin, Clarissa. Paalam. Ay, nako, tita. Huwag mong seryosohin niyang si Lance. Palikero yan eh. Tsaka alam mo ba? Weird siya. Weird? Paano weird? Sa tuwing nalalaman niya na hindi na berhen ang nobya niya, nakikipaghiwalay siya. May ganun naman talagang mga lalaki, Irene. Sa bagay. Pero hindi talaga ako boto dyan kay Lance. Huwag kang mag-alala. Hindi ko rin siya type. Tingin mo, tita. Siya kaya yung nag-iiwan ng puting rosa sa bintana mo gabi-gabi? Si Lance kaya yung secret admirer mo? Hindi siya yun, Irene. Nakakatiyak ako dun. Napatingin ako sa mga bulaklak na ibinigay sa akin ni Lance. Mga pulang rosas. Samantala, puting rosas naman ang iniiwan sa bintana ko. Kung sino man ang nag-iiwan noon gabi-gabi, sigurado akong mas gusto niyang gawing lihim ang tungkol sa tunay niyang pagkatao. Nung dumating ang hapon, pumunta ako sa antique shop upang alamin kay Lucas ang katotohanan. Napadaan ka, Clarissa. May gusto lang ako linawin, Lucas.
Nililigawan ka ba ni Lance? Oo. Pero wala akong interes sa mga ganyang bagay. Matanda na ako. Wala na sa isip ko magpamilya pa. Makulit ang pinsan kong yan, Clarissa. Hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha ang gusto niya. Sinabi ko na sa iyo, Lucas, hindi ako interesado kay Lance. Pumunta ako dito dahil may gusto akong malaman patungkol sa iyo. Ano yun? Totoo ba na ikaw yung nobyo ni Rebecca bago siya namatay, Lucas? Sinong nagsabi niyan sa'yo? Si Lance ba? Oo. Totoo ba yun? Nahulog ang loob ni Rebecca sa akin. Pero hindi ko siya niligawan, Clarissa. Isang malapit lang na kaibigan ang tingin ko sa kanya. Sigurado ka ba dyan? Oo. Kung iniisip mo na may kinalaman ako sa pagkamatay niya, sinasabi ko na kaagad sa'yo, hindi ko makakayang saktan si Rebecca. Sana nga totoo yung sinasabi mo, Lucas. Wala ka rin bang kinalaman sa pagkamatay ni Mang Ramon? Wala, Clarissa. Hindi ako titigil hanggat hindi ko nalalaman ang katotohanan, Lucas. Sa oras na malaman ko na ikaw ang pumatay sa kaibigan ko, pasensyahan na lang tayo. Nauunawaan ko, Clarissa. Isang bagay lang. Huwag mong paniniwalaan ang mga sinasabi ni Lance sa'yo. Hindi siya kasing buti tulad ng ipinapakita niya. Tatandaan ko yan, Lucas. May isang bagay lang din ako ipapakiusap sa'yo. Ano yun? Kung maaari lang, layuan mo si Irene. Gusto ka niya. Pero ayokong mapunta ang pamangkin ko sa'yo, lalo pat hindi ko alam ang tunay mong pagkatao. Wala akong tiwala sa'yo, Lucas. Makakaasa ka, Clarissa. Wala naman akong masamang pakay kay Irene. May nagmamay-ari na ng puso ko. Si Rebecca ba? Hindi rin. Isang matapang na babae, pero may mabuting kalooban. Siya ang nagmamay-ari ng puso ko. Pagkatapos ng pag-uusap namin ni Lucas, naging madalang na lang ang pagpunta ko sa antique shop. Naging madalas naman ang pagbisita sa akin ni Lance. Kahit ilang beses ko nang sinabi sa kanya na hindi ko siya gusto, patuloy pa rin ang pangungulit niya sa akin. Patuloy rin ang patayan na nangyayari sa Santa Teresita. Halos linggo-linggo ay may natatagpo ang patay sa gitna ng gubat. Irene, iwasan mo muna ang paglabas-labas ng bahay, ha? Hindi na ligtas dito sa Santa Teresita. Oo, tita. Hindi mo ba napapansin, tita? Babae ang binibiktima at karamihan sa kanila ay Beren. Berhen? Oo, tita. Si Mariel, Ana at si Nancy. Lahat sila hindi pa nagkaka-boyfriend. At alam mo bang nakakapagtaka, tita? Ano naman yun? Lahat sila naging nobya ni Lance. Sa tingin mo ba may kinalaman si Lance dito? Yan ang hinala ng mga tao rito sa Santa Teresita. Simula nang dumating sila rito ni Lucas, nagsimula na rin ang mga patayan dito sa bayan natin. Ang hirap lang paniwalaan na pati si Lucas sinasangkot nila. Mabuting tao siya, tita. At paano mo naman natitiyak na mabuti siyang tao, Irene? Ang totoo niyan, tita. Inamin ko kay Lucas na gusto ko siya nung nakaraang linggo. Pero sinabi niya sa akin na may nagmamay-ari na rin ng puso niya. Pero pinaalala sa akin ni Lucas, ang halaga ko bilang babae. Mabuting tao raw ako. Kaya naman deserve ko rin ng mabuting lalaki na magmamahal sa akin ng totoo. Tama naman siya, Irene. Tita, ayoko may mangyaring masama kay Lucas. Ang dinig-dinig ko sa mga taga rito sa atin. Balak nilang sugurin sina Lance at Lucas upang tuligsain sila at wakasan ng patayan dito sa atin. Pero kung silang dahilan ng lahat ng patayan dito sa atin, kailangan nilang managot, Irene. Noong gabing yun ay hindi ako makatulog. Alam kong malapit na naming makamit ang hustisya para kay Rebecca at sa iba pang mga babaeng nasawi. Ngunit mabigat ang loob ko para kay Lucas. Habang malalim ang iniisip ko, narinig ko ang kaluskos sa bintana. Dali-dali akong tumakbo palabas ng bahay at nakita ko si Lucas. Hawak-hawak ang puting rosas. Lucas, ikaw ang nag-iiwan ng puting rosas sa bintana ko gabi-gabi. Oo, Clarissa. Pero bakit?
Tanda yan ang isang pangako, Clarissa, Ano pangako? na kahit kailan, hinding-hindi kita sasaktan. Lucas, bakit kailangan mo tong itago? Dahil alam kong hindi tayo pwede sa isa't isa. Dahil ba sa agwat ng edad natin? Dahil 10 taon ang tanda ko sa'yo? Tignan mo ang itsura ko ngayon, Clarissa. Mukha bang 10 taon ang agwat mo sa akin? Bakit may mga puting buhok ka na? Ba't may mga kulubot ng noo mo? Parang unti-unti kang tumatanda, Lucas. Anong nangyayari sa'yo? Maiksi na lang ang buhay ko, Clarissa. Kaya naman gusto kong ipaalam sa'yo na mahal kita. Ang totoo, nagkagusto sa akin si Rebecca. Pero kahit kailan, hindi nahulog ang loob ko sa kanya. Ano ba talagang totoo, Lucas? Naguguluhan na ako eh. Hindi ako tao, Clarissa. Isa akong aswang. Aswang? Oo. Tulad ng alam mong patungkol sa aswang, kumakain din ako ng tao. Ang dugo ng isang berhen ang siyang susi para manatili ang bata kong anyo. Pero nung nakilala kita, tumigil ako sa pagkain ng tao. Tanging dugo at laman na lamang ng hayop ang kinakain ko. Pero hindi yun sapat para panatilihin akong bata. Tama ngang hinala ni Cap. Hindi tao may gawa ng lahat ng to, kundi aswang. Lucas, ikaw bang pumatay kay Rebecca? Hindi akong pumatay sa kanya, Clarissa. Pero nainom ko ang dugo niya. Paano? Makinig ka muna sa akin, Clarissa. Matagal nang gustong kainin ni Lance si Rebecca. Pero pinipigilan ko siya dahil alam kong mabuting tao si Rebecca. Ngunit isang gabi, umuwi siya ng bahay na may daladalang dugo ng berhen. Hindi ko alam na kay Rebecca yon. Patawarin mo ako, Clarissa. Hindi ko nagawang protektahan ng kaibigan mo laban kay Lance. Si Lance? Siya ang may gawa ng lahat ng ito? Oo, Clarissa. At ngayon, ikaw naman ang gusto niyang kainin. Gusto man kitang protektahan laban sa kanya pero baka hindi nakayanin pa ng katawan ko. Nanghihina na ako. Nawawala ng lakas ng katawan ko. Hindi ako papayag na magpatuloy pa to, Lucas. Clarissa, umalis ka na rito sa Santa Teresita. Hindi titigil si Lance hanggat hindi ka niya nakukuha. Hindi. Hindi ako pwedeng umalis hanggat hindi nakakamit ang hustisya sa pagkamatay ni Rebecca. Clarissa, hanggat nabubuhay ako, hinding-hindi na ako kakain pa ng tao. Ang puting rosas na may dugo ay simbolo ng pangako ko sa'yo. Mahal kita, Clarissa. Kahit alam kong hindi pwede, ikaw lang ang magmamay-ari nitong puso ko. Lucas. Habang tinitignan ko si Lucas, parang nadudurog ang puso ko. Batid ko ang panghihina ng katawan niya. Hirap na siya sa paglakad at nakukuba na rin ang likod niya. Ang dating makisig na tagabantay ng antique shop ay tila naging apoy na unti-unting nauupos. Hindi ko rin maipagkaila na tuluyan na ring nahulog ang loob ko sa kanya. Sa unang pagkakataon, nangarap akong bumuo na isang pamilya kasama ang taong kahit kailan hindi ko maaaring angkinin. Pinili kong ilihim pansamantala ang pagiging aswang ni Lance at Lucas. Noong isang gabi, muli akong nakarinig ng kaluskos sa bintana. Akala ko ay si Lucas ito, dala-dala ang puting rosas. Ngunit nung tignan ko ang bintana, iba ang nakita ko. Si Lance, nakadungaw. Nakangiti siya habang nakatingin sa akin. Nanindig ang mga balahibo ko. Clarissa, buksan mo ang bintana. Mag-usap tayo. Umalis ka na dito, Lance. Sige na, Clarissa. Gusto lang kitang makita. Maamoy. Nananabik ako sa'yo. Umalis ka na kung hindi tatawag ako ng mga tanod. Ang tagal-tagal na kitang sinusuyo. Pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako sinasagot. Pakipot ka pang matanda ka. Parehas lang kayo ng kaibigan mong si Rebecca. Kahit kailan,
Hindi kita magugustuhan, Lance! Akala mo ba hindi ko alam na may gusto ka kay Lucas? Pansin ko kung paano mo siya titigan, Clarissa. Pero wala na ang Lucas na kinagigiliwan ng lahat. Unti-unti na siyang nabubulok! Umalis ka na! Hindi ako titigil! Hanggat hindi ka nagiging aking Clarissa. Pagsisisihan mo na umuwi ka pa rito sa Santa Teresita at nag-cruise ang landas nating dalawa. Sisiguraduhin ko yan, Clarissa! Dahil sa pagbabanta ni Lance, naging determinado ako na sabihin kay Cap ang tungkol sa tunay niyang pagkatao. Pero bago ko pa magawa yun, nabunyag na ang lihim ni Lance at Lucas. Isang hapon mayroong bagong balita ang nakarating sa amin. Oh, Irene, ba't ganyan ang itsura mo? Lola, may muntik na namang mabiktima kagabi sa gubat pero nakatakas siya. Halos hindi makapagsalita yung babae sa takot. Ano? Saan mo nalaman yan? Anong nangyari? May tumakbo papuntang barangay hall kaninang madaling araw. Basang-basa siya ng pawis, may gasgas sa braso. At nanginginig habang nagkikwento. Ang sabi niya si Lance daw ang umatake sa kanya. Si Lance? Oo, tita. Kilalang kilala raw niya mukha. Pero yung itsura ni Lance nag-iba raw. Bigla raw itong naging parang hayop. Lumabas ang matutulis ng ngipin, namulang mga mata, at yung dila parang ahas na humahaba at sumayad sa lupa. Oh, Diyos ko. Ibig sabihin, aswang si Lance. Ganun na nga, Lola. Ang sabi pa ng babae, buti na lang daw at may dala siyang asin. Nang masabuyan niya ito, napasigaw daw sila sa sakit at biglang tumakbo palayo. Ay nako, kaya pala simula't simula pa lang, may nararamdaman na akong kakaiba sa taong yun. Sa tuwing titingin siya sa'yo, Clarissa, parang gusto ko niyang lamunin. Akala ko ba ganun lang talaga siya? Hindi ko akalaing halimaw pala talaga. Irene, ano raw ang balak gawin ng mga tao? Galit na galit ang mga taga-barangay, tita. Wala na silang balak makipag-usap. Ang plano nila, sunugin ang antique shop ngayong gabi. Papatayin nila si Lance at si Lucas, isasama rin. Ha? Bakit pati si Lucas? Wala siya kasalanan. Ang iniisip ng mga tao kung aswang si Lance, malamang aswang din ang pinsan niyang si Lucas. Pero hindi naman siya sangkot sa kahit anong patayan dito sa atin. Tahimik lang si Lucas at kahit aswang siya, hindi siya nananakit. Hindi siya katulad ni Lance. Anak, kahit pa wala siyang pinapatay, hindi pa rin ligtas ang bayan natin hanggat narito sila. Mas mabuti ng sigurado. Ang mga ganyang nilalang, kailanman ay hindi na magiging tao. Tama lang na mawala na sila bago pa may masaktan ulit. Ma, aalis muna ako. Saan ka pupunta, Ira? Basta, Ma. Huwag muna kayo lalabas ni Irene. Manatili lang kayo sa loob ng bahay. Hindi ligtas sa labas ngayon. Tita, teka lang. Baka kung anong mangyari sa'yo. Alam kong ginagawa ko, Irene. Babalik ka agad ako. Tunay ngang gusto kong managot si Lance dahil sa mga ginawa niya, lalong-lalo na kay Rebecca. Ngunit ayokong may mangyaring masama kay Lucas. Pinilit niyang maging mabuti alang-alang sa akin. Agad ko siyang pinuntahan sa antique shop para sabihin sa kanya ang plano ng mga taga Santa Teresita. Ngunit wala siya roon. Kaya naman tumungo ako sa gubat, umaasa na makikita ko siya. Lucas! Kailangan kita makausap! Lucas, ikaw ba yan? Clarissa, Lance! Ano ginagawa mo dito? naghahanap ng makakain. Nasaan na si Lucas? Kailangan ko siya makausap. Nandun siya sa bahay, Clarissa. Masyado nang mahina si Lucas para makapaglakad pa. Kailangan ko siyang puntahan. Para ano? Para ipagtapat sa kanyang nararamdaman mo? Huli na ang lahat para sa kanya, Clarissa. Yan ang napala niya. Dahil pinili niyang magmahal ng tao. Hindi mo siya katulad, Lance. Ipinagtapat na ba sa'yo ni Lucas kung ano ang tunay naming pagkatao, Clarissa? Tinalikuran niya ang pagiging aswang dahil sa'yo. Mas gugustuhin niya pang mamatay kesa may masaktan siya. Pero hindi niya ako katulad, Clarissa. Kakain ako ng tao para humaba pang buhay ko. Hindi ako mag-aatubiling pumatay ng isang berhen para mapanatili ang kakisigan at lakas ko.
Hindi nga talaga kami magkatulad. Dahil tanga siya! Anong nangyayari sa itsura mo, Lance? Hindi na kita papakawalan pa, Clarissa. Kakainin na kita! Titigil mo yan, Lance! Huwag mong sasaktan si Clarissa! Ano magiging laban mo sa akin, Lucas? Mahina ka na! Hindi ko papayagang masaktan mo siya. Dadaan ka muna sa bangkay ko! Tingin mo ba talaga malalabanan mo ko sa kanyang kondisyon? Lalaban ako! Hanggang kamatayan, Lance! Tingnan natin! Nagbago ng anyo si Lucas. Siya ay naging aswang. Naglaban sila ni Lance. Mabibilis ang galaw, matitindi ang bawat hampas. Ngunit kahit anong pilit ni Lucas, hindi may kakaila ang katotohanan na mas malakas at mas mabilis si Lance. Isang malakas na hampas ang tumama kay Lucas at tumilapon siya sa lupa. Nagbalik siya sa anyong tao. Nangingitim ang paligid ng kanyang mga mata. May dugo sa gilid ng kanyang labi. Hirap na hirap siyang huminga. Alam kong may isa na lang akong magagawa. Lucas! Clarissa, umalis ka na. Ngayon din, hindi ko na siya kayang tapatan. Ipigilan ko siya kahit ilang segundo pa para lang makalayo ka. Hindi ako aalis. Hindi kita iiwan sa ganitong kalagayan, Lucas. Ikaw lang may laban sa kanya. Ikaw lang makapapatay kay Lance. Pero paano? Wala na akong lakas. May paraan pa. Alam mo kung ano yun, Lucas. Kagatin mo ako. Sipsipin mo ang dugo ko. Alam mo makakabawi ka ng lakas mo kapag ginawa mo yun. Hindi ko gagawin yun. Ayokong tumating sa puntong masaktan kita. Nangako ako na hindi kita sasaktan. Ano man ang mangyari? Ito lang ang tanging paraan para matapos ang lahat ng ito. Gawin mo to hindi para sa akin lang, kundi para sa lahat ng taong masasaktan pa ni Lance kung hindi mo siya mapipigilan. Paano kung hindi ko makontrol ang sarili ko? Paano kung mapatay kita? Hindi ko kayang dalhin ang bigat ng pagkawala mo dahil sa kamay ko, Clarissa. May tiwala ako sa iyo, Lucas. Hindi ka katulad ni Lance. Hindi katulad ng iba. Alam kong kaya mong kontrolin ang sarili mo at alam kong kaya mong tapusin to. Clarissa, kung mangyari man ang kinatatakutan ko, kumawalan ka ng buhay dahil sa akin. Hindi ako mawawala. Gawin mo na, Lucas, habang may oras pa. Habang may pagkakataon pang matapos lahat ng ito. Patawarin mo ako, Clarissa. Naramdaman ko ang matulis at malamig na pangil ni Lucas na dahang-dahang gumaon sa balikat ko. Napasigaw ako. Hindi ko na napigilan. Ramdam ko ang paninikip ng katawan ko at halos maitulak ko na siya palayo sa sobrang sakit. Pero tiniis ko. Alam kong kailangan niya ito para mabuhay, para manalo. Hanggang sa unti-unti napansin kong tila nawawala siya sa sarili. Lumalalim ang hininga niya. Humihigpit ang hawak niya sa braso ko at sa isang iglap, natakot ako na baka tuluyan niya akong lamunin. Lucas, tama na. Clarissa, Diyos ko, muntik na kitang mapatay. Ayos na ako. Kaya ko to. Huwag mong intindihin ang sugat ko, Lucas. Ang mahalagay, nabawi mo ng lakas mo. Patayin mo na si Lance bago pa siya makasakit ulit. Tingin mo ba, sapat na yan? Isang kagat lang. Isang patak ng dugo lang. Tapos paniniwalaan ninyong kaya mo na akong talunin? Lucas! Hindi mo ko matatalo! Hindi mo ko matutumbasan sa bilis! Sa lakas! Sa tindi ng gutom ko! Hindi mo ko naiintindihan, Lance. Ngayon, pipiliin kong wakasan ka para kay Clarissa. Para sa lahat ng inosenteng nadamay sa kasamaan mo. Ang dami mong sinasabi, Lucas. Subukan mo nga. Tingnan natin kung hanggang saan aabot ang lakas na yan. Tutuldugan ko na ang kasamaan mo, Lance. Ngayong gabi, matatapos na ang lahat.
Kahit nanginginig na ang mga tuhod ko at nanlalabo na ang paningin ko dahil sa labis na pagkawala ng dugo, pinilit kong itaas ang ulo ko. Nagawang makasabay ni Lucas sa bilis at lakas ni Lance. Sa isang mabilis na galaw, lumundag si Lucas at sinunggaban si Lance. Nagkabanggaan ang katawan nila at bumagsak silang pareho sa lupa. Ngunit mabilis na nakabangon si Lucas. Hindi ko na palalagpasin ang mga kasalanan mo, Lance! Kasalanan sa paningin ng tao. Oo, kasalanan ang ginawa ko. Pero sa lahi natin, ako ang tunay na malakas. Sige, Lucas! Patayin mo ko! Gawin mong bayani ang sarili mo sa harap ng babaeng yan! Pero huwag mong kalimutan ang lahi niya! Ang pumatay sa mga magulang mo! Isa siyang tao! Isa siyang traidor! Iba si Clarissa sa kanila! Hindi siya tulad ng mga taong sumunog sa baryo natin, Lance! Darating ang panahon, pagtataksilan ka rin niya! At kapag nangyari yun, pagsisisihan mo kung bakit mo itinakwil ang sarili mong kadugo! Tumalon si Lucas at tumama ang isang malakas na sipa sa sikmura ni Lance. Napaatras si Lance at doon niya ininda ang sugat sa tiyan. Yung sugat na galing sa matalim na kuko ni Lucas. Umagos ang dugo mula roon at habang tumatagal bumabagal ang mga galaw ni Lance. Wala akong pagsisisihan, Lance! Ako ang pumili ng dana to at pipiliin ko ulit kahit ilang beses pa! Anong ginagawa mo, Lucas? Huwag mo kong kainin! Lucas! Tayo magkalahi! Tayo magkadugo! Huwag! Huwag! Paalam, Lance! Nakita ko kung paano kinain ni Lucas ang pinsan niya. Dumaloy sa pisngi niya ang luha habang tinatapos ang buhay ng kaisa-isa niyang kadugo. Isang desisyong alam kong dumurog sa puso niya pero ginawa niya para sa akin. Nang matapos ang lahat, muling bumalik ang kanyang anyo bilang tao. Makisig at malakas. Agad siyang lumapit sa akin, nanginginig pa ang kamay niya habang inaalalayan ako. Hinubad niya ang kanyang itim na damit at maingat na itinakip sa sugatang balikat ko. Clarissa, dadalhin kita sa ospital. Ngayon din, ang daming dugo na nawala sa'yo. Lucas, tumakas ka na. Narinig ko kanina. May mga taong bayan na paparating. Bit-bit nila ang mga itak at sulok. Kapag nakita ka nila, Hindi. papatayin ka nila. Hindi ko kayang iwan ka sa ganitong kalagayan. Wala akong pakialam kahit buong bayan pang humabol sa akin. Hindi ako aalis hanggat hindi ka ligtas. Mas pipiliin kong mamatay sa piling mo. Lucas, pakiusap. Umalis ka na sa Santa Teresita. Magsimula ka ng panibagong buhay. Sa lugar kung saan walang hahabol sa'yo. Kung saan pwede ka maging malaya. Clarissa, paano ko mabubuhay nang wala ka? Ikaw lang nagpakita ng liwanag sa mundong pinuno ng kadiliman. Naririnig ko na ang mga hiyawan ng mga tao, Lucas. Malapit na sila. Kung talagang mahal mo ako, umalis ka na. Huwag mo ako alalahanin. Mabubuhay ako. Makakaligtas ako. Pero ikaw, kailangan mong lumayo. Lucas, mabuhay ka para sa akin. Ihintayin kita. Sa panahong pwede na tayong magmahal ng walang hadlang. Clarissa, hanggang sa kahuli-hulihan ng buhay ko, ikaw lang ang magmamayari ng puso ko. At sa panahong yun na sinasabi mo, maghihintay ako kahit gaano pa yung katagal. Doon tayo mga kasama! Hanapin natin yung mga kasama! Hanapin nyo! Hanapin nyo! Bago pa makalapit ang mga taong bayan, nakatakas si Lucas. Nawalan na rin ako ng malay dahil sa sobrang hina ng aking katawan. Nagising ako sa ospital kasama sina Mama
at Irene. Ay, salamat sa Diyos, Clarissa. Salamat at nagising ka na, anak ko. Akala ko mawawala ka na sa amin. Tita Clarissa, hindi mo alam kung gaano kami nag-alala sa'yo. Nang matagpuan ka ng mga taong bayan sa gubat, duguan ka at wala ng malay. Akala namin huli ng lahat. Si Lance bang may gawa niya sa balikat mo? Siya bang umatake sa'yo? Ayon sa mga nakakita, natagpuan daw siyang wala ng buhay sa gitna ng gubat. Pinunit ang tiyan, puno ng sugat. Wala na si Lance, Clarissa. Pero hanggang ngayon, pinaghahanap pa rin nila si Lucas. Parang bula siyang naglaho. Tapos na ang lahat, Ma. Tapos na ang panganib sa Santa Teresita. Nagbayad na sila sa lahat ng ginawa niya. Nagkaroon na ng katahimikan ng mga kaluluwang pinatay niya. Pati na si Rebecca. Si Lucas, paano kung bumalik siya? Hindi na babalik si Lucas, Ma. Wala na siyang dahilan para manatili rito. Alam niyang hindi siya tanggap ng mga tao. Tita, pag gumaling ka na, babalik ka na ng Maynila. Oo. Wala na akong dahilan para manatili rito. Lahat ng tanong ko tungkol kay Rebecca, nasagot na. At kahit masakit, kailangan kong tanggapin na hindi ko na mababagong nakaraan. Kailangan ko ipagpatuloy ang buhay ko. Kaya mo na bang bumalik sa trabaho? Ayos ka na ba talaga, tita? Hindi pa siguro ngayon. Pero kakayanin. Mabuti na lang talaga at hindi ka tuluyang nawala sa amin, anak. Hanggang ngayon iniisip ko, sino ba talaga ang pumatay kay Lance? Ikaw ba? May naaalala ka ba? Hindi ko po alam, Ma. Kung sino man ang gumawa noon, maraming salamat sa kanya. Pagkalipas ng ilang linggo, muling bumalik ang katahimikan sa buhay ko. Umuwi ako ng Maynila, dala ang alaala ng mga kaganapan sa Santa Teresita. Kahit bumalik ako sa dati kong mundo, hindi na rin ako ang dating Clarissa. At kahit anong pilit kong kalimutan si Lucas, hindi ko magawa. Ang naiwan na lang ay ang pilat sa aking balikat. Isang araw habang inaayos ko ang mga papel sa mesa ko, may napansin akong bagay na hindi ko inaasahan. Isang puting rosas. May bahid ng dugo sa gilid ng tanunot nito. Muli na namang kumabog ang puso ko. Agad akong lumabas ng opisina at pinungo ang maintenance room sa ibaba. Tay Paeng, nakita niyo po ba kung sino nag-iwan itong rosas sa mesa ko? Ma'am Clarissa, oo. May nag-abot nga sa akin niya kanina. Isang matandang lalaki. Medyo kuba na at nakasuot ng jacket. Ang sabi niya, ibigay ko raw yan sa inyo. Wala po ba siyang iniwang note o kahit anong mensahe? Ay wala po, ma'am. Basta ang sabi niya, alam na ni Clarissa yan. Sabi ko nga bakit hindi niya lang po kayo ang personal na mag-abot sa kanya? Pero, gumiti lang siya. At pagtapos, lumakad palayo. Lucas. Simula noon, bawat ikalawang Lunes ng buwan, may dumadating na puting rosas sa mesa ko. May bahid pa rin dugo. Wala ni isang salita, ni isang mensahe. Hanggang sa ika-6 na buwan. Sa pagkakataong yun, may kasama ng papel ang rosas. Ang nakasulat lamang, hanggang sa susunod na buhay. At pagkatapos nun, wala na. Tumigil ang pagdating ng rosas. Tumigil ang pag-asang muli ko pang makikita si Lucas. Marahil tuluyan na siyang nagpahinga. Makalipas ang maraming taon, muli akong bumalik sa Santa Teresita. Wala na si Mama.
pumanaw na siya dahil sa sakit. Si Irene naman ay may sarili ng pamilya. Paminsan-minsan ay dumadalaw siya sa akin kasama ang kanyang asawang si Manuel at ang mga anak nilang si Suzy at Marco. Masaya ako para sa kanila. Pero ako'y nanatiling mag-isa. Hindi ko na rin pinilit na magkaroon ng sariling pamilya. Dahil sa puso kong ito, iisa lang ang laman. At kailanman, hindi yun napalitan. Kung totoo ngang may susunod na buhay, sana naman sa panahong iyon, tama na ang oras. Tama na ang pagkakataon. At pwede nang umibig ng buo at ng malaya. Dito po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po sa inyong pakikinig. Nagmamahal, Clarissa.